Hello guys, magandang araw sa lahat. Ito si Peter Shreds Genesis. Yan, kumusta kayo mga ka-Shredson? Meron tayong dumating na item. Ito ang Tank G Black from Lecato. Alright! So ngayon, buksan na natin. Diba? Pasakin na natin. Wow! Ganda! Stig! Yan, meron pang plastic yung ano nyo. Kanyang screen. Yan! Grabe! Ang ganda niya, guys. Nakakatuwa naman to. Stig, no? Parang mamahalin. So, ayan yung kanyang mga features. So, merong in. Yung cellphone sa backing track, syempre. Ay, hindi. Cellphone for for pag magre-recording ka, syempre, mag-record. Tapos yung headphones niya. And then out. Pupunta sa guitar amp. And then, on and off niya. And then USB for charging. Yeah. Wow! Ayun pa pala. Meron siyang DI. Katulad din ng green na tank. So, ito, napaka-importante nito kapag tumutugtog ka sa live. Tapos, syempre, direct to PA ka. Napakalaking tulong nito. Stereo yung sound niya, di ba? Talaga ako hinihintay na maging upgrade ng Tank G. Yun yung send return. Na sana magkaroon siya ng ng send return options here para magamit ko pa rin yung mga paborito kong pedal. Like yung mga modulations ko na pedal na gusto ko. Ayun lang sa mod syempre. Kaya naghahanap ako ng send return kasi tatlo lang yung mod effects niya eh. Kaya doon tayo medyo kukulangin kasi lalo kapag variety band ka, marami kang kailangan na tunog or meron ka mga gagayahin tunog. So siyempre, mas maganda kung marami tayong option ng modulation. So ngayon bubuksan na natin siya. And by the way, para malaman na rin natin, hindi tayo masyado magpo-focus ngayon sa mga IR muna nito. Pero sa mga next episodes natin, natin siya, i-check din natin siya. Pero for now, gagamitin muna natin to syempre itong mismong cab ng ating Boss Katana. So naka-set siya dito sa modern cab resonance. Okay? So bubuksan na natin siya ngayon. Wow, pogi. Wow, this is it, guys. Yan. So ngayon kasi dahil quick reviews lang tayo, quick check lang tayo, no. So, lahat na maririnig yung tunog aero sound galing dito sa ating DJI Osmo Pocket 3 at narinig ko naman okay naman kasi yung niya, yung kanyang pagsagap. So, pagtiyagaan niyo muna guys pero I will do my best to sound good, di ba? Checking, no? So, ito ang una nating preamp, ito yung Box AC30. Okay. So, medyo lang natin yung volume. So, ayan. Lipat na tayo, mabilisan lang. Checking. Number 2 naman ay ang Fender 65 Twin Reverb. Okay. So nagkaroon ng volume drop yung niya, no? Fender, pero tandaan natin na yung gain nito na-adjust pa, pati yung volume nasa gitna pa lang, kaya kung gusto niyo siyang i-level, pwede niyo siyang i-level anytime. So hindi siya masyadong problema. Okay, lukso tayo sa ikatlo. Ito naman yung Bogner Shiba Overdrive. So ayan, middle pickup and neck pickup. Wow, nasa gitna yung gain, parang nasa siya, clean and konting drive. Tapos malinaw yung kanyang basa, no? Ganda.
So naririnig nyo yan, di ba? Mid pickup natin. So maririnig nyo na yung overdrive kapag nilakasan nyo. Pero kapag mahina yung tipa nyo, gandang quality ng preamp to guys. Dahil nakikinig siya sa dynamics ng playing natin. So pag nilakas nyo, gusto nyo biglang mag-rock, di ba? Gamitin natin yung bridge pickup. So wala tayong gagalawin na gain na kahit na no. Ginamit ko lang yung bridge pickup tapos wala akong binagong timpla, no? So ito pag clean tone. So pag ginalaw natin siya, lalakasan natin yung ano natin, tipa natin. So magbe-break siya ng konti. So, ayun, ang isang magandang qualities ng isang preamp. Yung ang ganda guys. Okay. Maganda sa mga blues. Alright, so next naman natin ay ang Marshall JTM 45 kaapat. Wow! Wow, basang-basa pero malinaw. Wow, grabe. Gusto ko to, guys. Bawasan natin yung volume pedal, yung volume knob ng ating gitara. So, yun siya. Clean. Dagdagan natin ang volume ng gitara. Volume knob. Dagdagan ulit natin, todo natin yung volume knob. So, yan. Okay, sarap. Oh, saksa na tayo. Baka magtagal tayo eh. So, ayun, meron na ako isang nakitang magandang preamp, yung 4, paborito ko na siya. Tapos, ayan, so, 1, 2, 3, 4, 5. So, nasa 5 na tayo. Plexi na to. Pakinggan natin. Oh, taba. So, nagkaroon ng, volume spike. Karoon siya lumakas siya ng konti, kaya bawas tayo ng konti dito para maging balance lang sa camera yung tunog. Sarap nito guys. Okay, alis na tayo sa Plexi, baka magtagal pa tayo guys. So 6 ay Marshall JCM 800 siya. So distortion type daw siya, sabi nila. Sabi na nakasulat, kaya punta na tayo. Wow, ganda nito ha. Ganda nito. Pang rhythm guys. Grabe yung mga Marshall dito ah. Hindi ka na-expect na ganito na kagandahan. So okay siya. Ang sarap ng pulso niya, men. Okay siya sa
sa akin ha. So imagine nakagitna pa yan pero nararamdaman mo na yung gain, marami pang ibubuga. So positive to, positive. Okay, punta naman tayo sa EBH, yung number 7. Sa EBH 5150 lead. Tama? Oh, yan, okay. 5150. Ito yung kanyang ang sarap na nung yung pakiramdam, parang malalim yung niya, yung peaking dynamics niya. So ang sarap, tapos merong coating here. Sa ganitong gain pa lang, sa kalahati pa lang, ganun yung binibigay niya. So ayun, isang positive din sa akin to, grabe. Ang ganda ng EBH 5150 niya, guys. So doon na tayo sa ENGL Powerball. So ito, distortion. Tingnan na natin. Wow, sarap din. Sarap, men. Grabe yung tunog niya. Preamp na preamp. Gusto ko to. Ang daming halos lahat sila magagamit mo sa sa tunay na buhay. Hindi siya tunog alam mo, hindi tunog synthetic. Natural siya, mag-response. Ang sarap, guys. Positive to, ang ganda. So next ay itong ating Mesa Boogie Dual Rectifier. Ito na yung yung kay Petrucci na ginagamit, no? So pangwalo na tayo. Wow, grabe, ang bigat tumunog nito. Imagine yan lang yung gain niya, ha, guys. Wala pang cab, wala pang kahit na kung nilalagay. So ang sarap niya ng tumunog. Ay! Wow. Sa murang halaga ganito siya tumunog. Hindi ko ma-imagine. So sobrang panalo, guys. So ngayon susunod natin yung mga iconic na tunog. So kanina nagustuhan ko yung yung overdrive yung Marshall, yung pang-apat. So tingnan natin. So gagawa tayo ng yung kanyang delay on natin. Tape delay. Tingnan natin. So yun yung gitna, no? Okay, so ito yung amount ng kanyang delay ito. So natin.
Okay. Delay time. Oh, masyado matagal. Quarter lang. Okay. Yan, okay yan. Okay, and so, gagawin natin ngayon, titimplahin natin siya. Gagalawin na natin middle niya, babawasan natin ng konting treble, and bass. Dagdag tayo ng konti. So, ayan ang timpla natin sa kanya. So, let's see. Magbuhay tayo ng konting noise gate. Wala naman masyadong pinagbago. Meron ba? Meron naman. Hindi lang ganun ka responsive, pero yes, meron naman. So ayan, sige. Taas pa natin yung middle, bawas pa tayo ng konting treble para mas masaya ang buhay. And then na binibigay natin katulad niya na so pinarinig naman natin lahat yung kanyang mga kanina yung nasa alas 12 lang lahat yung kanyang mixing. So it can give you more dun sa sa settings na yun, sa gain, mga gain niya. So pasado sa akin tong unit na to. At inuulit ko, hindi ito sponsored video guys, kaya walang bias, okay? Sa sinasabi ko yung totoo. Dun lang sa mod, so meron silang similarity nung Q-Baby na Mbabe, no? Na kapag naglalagay ng mod, medyo yung quality, medyo nagle-less ng konti, pero napaka-slight lang naman. Pero syempre, hindi ko alam dahil hindi ko pa naman masyado itong kabisado. Baka along the way, pagka ginamit ko na siya araw-araw, baka mas manotice ko na, o mas magawan ko ng paraan yung mga bagay na yun. So for now, ito lang muna guys. So magkakaroon tayo ng series weekly na gagawa natin ng mga timpla itong ating unit na to. Magbibigay tayo ng tips and tricks sa mga timpla na ibibideo natin na nakatutok na dito sa mismong unit para magkakaroon tayo dun sa ng mga libreng patch, mga basic usable patch lang na gagawin natin para dun sa mga taong nag-struggle na magkaroon ng magandang tone. So huwag nyo kakalimutang i-follow yung page ko para updated kayo lagi kapag nag-upload ako ng bagong timpla or mix ng ating mga patches, clean patch, rhythm patch, and solo patch. Yan, meron tayong mga may dadagdag sa ating mga Lekato unit, sa ating Takti. So yun lamang, maraming salamat, sana suportahan yung page na ito, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-share syempre yung video na ito. So yun lamang po, maraming salamat, thank you guys,
Mabuhay kayo mga ka-shreds. Alright.